Terror Teacher Hello po sa inyong lahat, mga ka-SB at Sir Lancelot. Itago niyo na lang ang pangalan ko, bilang GT. Galing ako sa mayamang pamilya, pero dahil sa pagiging pasaway ko, inilipat ako mula sa paaralang pinapasukan ko noong high school sa isang Catholic school ko no sa Visayas. Nangyari po ito noon pang 90s. Matindi ang pagdidisiplina noon ng mga magulang ko. Kaya naman wala akong nagawa ng isa kaya ko sa bus ng tatay ko. Ipinadala niya ako na parang package sa isa kong tito. Ayaw na ayaw ko kay Tito Ilon dahil sa kanyang pagiging sobrang stricto at ayun na nga. Matapos ang dalawang araw na biyahe, sa wakas ay nakarating na din ako ng Visayas. Sinalubong nga ako ni Tito pero hindi naman kami dumerecho sa bahay niya. Agad kami pumunta sa sinasabing Catholic School kung saan ako papasok. Sumakay kami ng kalesa at ilang oras ang tagal ng biyahe bago kami nakarating sa isang makapanindig balahibong gusali Nasa bahaging tagong lugar ito, Sir Lancelot. Lumang-luma na ang napakataas na gate. Pinalibutan na ito ng lumot at kalawang. Kahit ang padlak na malaki na nakasabit sa may steel bar ay nilamon na ng dumi at kalumaan. Napatingin ako sa taas. Halos bakbak na ang nakaimprentang pangalan at ang tanging Catholic school na lang ang tanging natitira. Sa loob naman ng gate ay nakita ko ang napakalaking gusali Sarado lahat ng bintana at mga pintuan nito pare pareho ang disenyo ng mga ito Pero merong isang pintuan na naiiba sa kanila Nasa bandang huling kaliwang bahagi Pula ang pintura nito Pero bakbak na rin at sira na ang sa baba Nakaawang ito ng kaunti Kung kaya't nakikita ang madilim na madilim na loob nito Nagulat ako na may biglang magsalita sa may namin at nang tignan ko kung sino ito na nalaitay ang takot sa buo kong katawan. Isang lalaking medyo may na. Nakakatakot ang kanyang itsura. Malalim ang kanyang mga mata. Maputlang-maputla ang kanyang balat at nakasuot siya ng sutana. Napansin ko sa kanyang isang kamay na may kakaibang tatoo parang ahas na may cross, tas mga numero. Pakilala niya ay siya raw si Teacher Filos, isa sa mga guro sa loob ng campus na yun. Sige na, iwan mo na siya sa akin. Ako na ang bahala sa kanya. Huwag mo rin kakalimutan na hindi pwede ang bisita dito. Hindi pwede magpadala ng sulat ang mga magulang walang kung anong distorbo. Pero kung sakali man magkaroon siya ng kasalanan sa loob, papauwiin siya sa inyo pagkatapos ng kanyang parusa. Hindi natinag sa kanya si Tito Ilon. Basta na lang pong tumangu ang ko at tumalis. Hindi man lang ako binigyan ng kung ano. Iniwan niya rin ang mga gamit ko sa harap. Si Teacher Filos na nga po ang tumulong sa akin para buhatin ng mga gamit ko papasok. Binuksan niya ang gate at tinantay akong makapasok. Pagkuway nagdire-diretso sa ng lakad, nasa likod lang ako. Marami akong katanungan sa kanya tungkol sa naobserbahan ko tungkol sa paaralan. Pero hindi niya ako sinasagot. Lakad lang siya ng lakad. Hanggang sa makapasok kami sa campus na mismo Sir Lancelot, sinasabi ko sa inyo, nakakatakot ang lugar na yun. Yung tipong kahit patak ng tubig sa banyo, ay rinig na rinig ang pag -ngaw sa hallway. Tapos mga sarado din ng mga silid na dinadaanan namin. Ang lamig pa ng presensya at yung tipong pakiramdam na parang may mga matang nakamasid habang naglalakad ka. Mga tatlong hagdan ang dinaanan namin Bago kami nakarating sa madilim na madilim na bahagi, doon itinuro ni Teacher Filos ang dorm ko. Pumasok kami sa loob ng isang kwarto at talaga namang nagulat ako. Hindi ko kasi inaasahan ang aking nakita. Napakaliit ng espasyo, makapanindig balahibo ang mga estatwang nakapaloob at nakapalibot sa buong silid. Kakaiba ang mga ito. Mukha nga ni na Jesus at Maria pero may mga sungay ang mga ito at kakaiba ang hugis ng kanilang mga katawan. Napapalibutan din ng mga krus na nakabaliktad. Matigas ang higaan na animoy ang mga nasa ilalim ay mga batong nakatago. At may isang malaking bintana na nakaharap sa kumbento. Mahigpit niyang ibinilin sa akin na dapat tuwing alas 6 ay luluhod ako sa may bintanang nakaharap sa kumbento magdasal ako ng taimtim. Kung hindi ko raw gagawin yon, dapat ako maganda sa posibleng mangyari. May ibinigay siyang buklet at nakapaloob doon ng mga dasal. Latin ang nakasulat. Hindi ko gamay ang ganong mga klase ng kung ano-ano, Sir Lancelot. Una kong nireklamo ang higaan na napakatigas. Pati na ang mga nakadisplay na mga rebulto. Bukod doon ay marami pa akong nireklamo sa lugar. Subalit napatahimik na lang ako nang bigla na lang akong singhalan ng guro. Nalaki ang mga mata ko sa kanyang biglang pagkagalit. Kaya't bigla na lang akong napatangu sa kanya. Buong araw ay nasa loob lang ako ng dorm, Sir Lancelot. Walang ibang ginawa kundi ang mahiga sa matigas na higaan. Wala man lang kasing librong pwedeng mabasa. Hindi ko na malayan na nakatulog na pala ako Nagising na lang ako sa nakabibinging tawag ng kampana para magdasal. Hindi ko na na madilim na pala sa labas at hindi ko na rin halos kita ang mga ilang bagay sa loob ng kwarto. Wala po kasing ilaw. Kinapakapa ko ang mesa sa tabi ng higaan ko. Mabuti na lang at nahawakan ko rin ang lighter. Sinindihan ko ang maliit na kandila bigla namang umihip ang malamig na hangin na siyang ikinamatay ng ilaw at nakarinig ako ng makapanindig balahibong bulong. Nanginig ang buong kalamnan ko na marinig yun. Dali-dali kong sinindihan ulit ang kandila at hinanap kung sino man ang narinig ko. Pero wala akong nakitang kung sino man sa loob ang mga estatwa naman ay parang mga totoong taong nakatingin sa akin bagamat hindi ko na yun masyadong pinansin. Patuloy pa rin ang pagtunog ng kampana nakikisabay sa tuhod kong nanginginig. Mabibigat ang paghinga ko ng hinanapang buklet na ibinigay sa akin ni Teacher Filos. Agad ko rin pong sinimulan ang dasal. Inilagay ko ang kandila sa may bintana at lumuhod na nga ako. Kinakabahan na ako sa puntong yun Sir Lancelot. Pero inalala ko ang Diyos. Alam kong hindi niya naman ako papabayaan kahit papaano. Pagkatapos kong magdasal ay para akong timang na humiga. Naalala ko ang sinabi ni Teacher Philos. Bawal ang kumontak sa pamilya. Paano na lang sa sitwasyong yun? Pakiramdam ko ay nasa delikado akong lugar gusto kong umuwi Sir Lancelot. Iyak lang ako ng iyak. Hindi nakapagpagaan ng pagdadasal ko. Bagkus ay parang mas lumala pa nga ang nararamdaman ko dahil sa mga estatwa sa loob ng kwarto. Hindi ko na na nakatulog pala ako. Kinabukasan bandang mga alas tres ng umaga Nagising na lang ako sa sunod-sunod na katok sa pinto. Dali-dali ko naman itong binuksan. Isang madreng nakaitim ang sumalubong sa akin. Nakangiti niyang ibinigay ang uniforme ko kuno para sa first day ko. Alas 5 ng umaga. Sinabihan niya akong dapat akong magmadali dahil kakain pa kami. Inantay niya akong matapos magbihis at sabay kaming pumunta sa malaking silid kung saan naghihintay ang ilan pang mga kaklasiko. Hindi ko naman inaasahan na may mga lalaki rin. Ang alam ko kasi ay kadalasan sa mga ganoong paaralan ay same sex lang ang nakapaloob dahil sa tradisyon at kulturang pangrelihiyon. Pinaupo ako sa isang pwesto at binagantay ako na madre. Maya-maya lang dumating siya na may dalang isang baso ng gatas at tatlong malalaking tinapay. May siyang dalawang lalaki at pinaupo sa mesa ko bago ng iwan. Naihiya naman akong napatingin sa kanila. Pagkuway nakangiti silang nagsalita. Pakilala nung isa sa akin ay siya raw si George at ang kasama niya raw ay si Neil. Sinabihan daw pala sila ng madre na kilalanin at kaibiganin ako dahil nga bago pa lang ako roon Niyaya rin ako nitong sumabay sa kanila sa mga gawain at nang matuto ako. Subalit, nagtaka naman po ako nang bigla na lang magreklamo yung sinasabing sinil. Eh, ito na naman ba ang pagkain nila? Para naman noong isang linggo pa ang tinapay na to. Ang kabang pa na binigay. Diyos ko naman, ang hirap talaga sa para lang to. Walang budget kahit man lang pagdating sa pagkain ng mga estudyante. Sinita naman pusa ni George. Sabi nito sa kaibigan na itigil na ang pagrereklamo at baka marinig pa ni Teacher Filos. Ngunit ayaw magpaawat ni Neil. Talagang halata ako ang pagkadiri nito sa pagkain. Natahimik na lang ako sa kanilang usapan. Pasimple ko rin tinignan ang tinapay na binigay sa akin. Inamoy-amoy ko ito. Kakaiba amoy. Tinikman ko naman ito at talagang muntikan na akong masuka ng malasahan ang amag. Napaubo ako pero kaagad din akong hinawakan ni George at sinabing dapat kong lunukin ang kinain ko para hindi ako maparusahan ng biglaan. Napatingin ako sa kanya. Hindi ako makapaniwala pero seryoso ang kanyang muka. Kaya wala akong nagawa kundi sundin ng kanyang sinabi. Napahinga sila pareho ng malalim pagkatapos. Sa puntong ito, Sir Lancelot, gusto ko na talagang umuwi. Katingkatin na ang mga paa umalis sa lugar na yun. Nang matapos ang oras para sa aming umagahan, pinagsipilyo muna kami bago pinapunta sa aming silid-aralan. Magkaklase kami ni Nanil at George dahil bumalik sila sa first year. Hindi na nila sinabi ang dahilan. Basta ganun na nga ang nangyari. Habang naglalakad kami sa hallway ng nakapila, nagtingin-tingin ako sa lugar. Nagbabaka sakaling makakita ng paraan para makatakas ako. Pero pigu ako, Sir Lancelot. Lahat ng silid ay nakasarado ng malalaking padlock. Ang pakiramdam din na parabang may nakamasid sa bawat bintanang sarado ay hindi mawala-wala sa akin. Ilang saglit pa, napunta ang tingin ko sa may tutok ng kumbento. May nakita ako roong madreng nakatingin sa amin habang naglalakad kami. Napansin din ni Neil ang nakita ko. Nakikita kita mo ba yon? Siya si Sister Maruda. Isa sa mga pinakamatinding madre dito sa loob. Sabi ng isang teacher, nasa mga 90 years old na raw siya, pero malakas pa rin. Terror yan. Kung terror si Teacher Filos, mas malala yan. Pasalamat na nga lang tayo dahil hindi na siya nagtuturo. At tanging pagbabantay na lang sa mga estudyante ang ginagawa niya. Sabi rin sa akin ni George na may kakaibang hiwaga rin daw na bumabalot sa madring yun. Napakamot ako sa batok ko. Tsaka tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Subalit sinilmuli ang sumagot. Ang totoo niyan, minsan na akong muntikang hindi magising dahil sa kanya. Hindi ko naman akalain na ganun pala siya kalala. Nakakatakot talaga siya, Jit. Kaya wag mo siyang titignan ng ganyan kung ayaw mo mapaginipan siya at mamatay na lang sa bangungot. Doon na po sumegunda si George. Ang sabi niya ay marami na nga mga namatay sa para lang yun dahil sa nasabing kakaibang madre. Hindi dahil sa mga bangungot, kundi dahil sa kakaiba nitong inaasal. May mga pagkakataon daw po kasing bigla na lang itong pumapasok sa mga silid at nananakit na mga estudyante. Tapos sa mga pagkakataon ganun din daw ay hindi ito tumitigil hanggat hindi namamatay ang pinupuntirya niya. Sa totoo nga lang daw po Sir Lancelot ay kinikilabutan na rin daw ang dalawang binata sa paaralang yun. Matindi na nga rin daw ang kagustuhan nilang makauwi sa pag-uusap namin ay hindi namin namalayan na nasa tapat na pala kami ng isang room at nakaabang si Teacher Filos sa may pinto. Napasinghap kaming tatlo na makita ang kanyang nanlilisik na mga mata at kumikibot-kibot na labi. Hoy, kayong tatlo, ano na naman pinag-uusapan ninyo? Bakit narinig ko ang tungkol sa para lang to? Ano na naman ba ang pinagsasasabi niyo tungkol dito? Eh, hindi po Teacher Filos. May pinag-uusapan lang po kaming kung ano. Sinungaling! Lalaki kang sinungaling. Magpapakalat ka ng mga kasinungalingan. Pagkatapos ipaparusahan ka ng Diyos. Isa kang taksil sa mundong ito. Napakalapas tangan mong anak. Sayang lang ang ibinigay na pagkakataon sa nil. Pasensya na po, Teacher Filos. Sampung libro sa likod! Dalawang oras! Nangunot tanoo ko sa kanyang sinabi. Hindi ko alam kung ano ba ang ibig sabihin niya. Hindi ko na rin nagawang makapagtanong dahil sa kanyang nakakatakot na itsura. Basta na lang akong sumunod kina George sa likod. Nagulat ako nang sabihan nila akong magsquat. Para bang gusto na lang tumigil ng paghinga ko sa puntong yun, Sir Lancelot. First time ko po kasing maranasan ng ganong klaseng parusa. Patingin-tingin lang si Teacher Philos sa amin habang nagle-lecture. Sinakto niya talaga sa dalawang oras ang pagpaparusa sa amin. Kaya halos hindi na rin ako makatayo sa sobrang sakit na mga paako. Kaya pinagalitan pa kami lalo. At ang sunod na parusa ay paglilinis ng buong campus. Sa loob ng limang oras hindi ko alam kung paano namin nagawang tapusin ang trabaho sa loob ng limang oras gayong napakalawak ng campus na yun babalik na nga sana ako sa dorm pagkatapos pero bigla na lang akong tinanong ni George kung gusto ko raw ba ng masarap na pagkain sabi naman ni Neil syempre daw kailangan bigyan din ako ng masarap na pagkain kailangan daw nila akong isama sa kanilang gagawin. Yun nga lang ay tumutol po si George. Hindi pa raw pwedeng isama ako sa pwedeng anumang binabalak nila noong araw na yun. Muli naman nagsalita si Neil. E paano naman siya matututo kung hindi natin siya papakitaan ng ginagawa natin? Mas mabuti nang isabay na natin siya at nang malaman niya ang mga gagawin. Kapag gusto niyang maaisa na mga guru rito. Nangunot tanoo ko sa kanilang pinagsasasabi. Napatanong ako kung ano ang kanilang ibig sabihin. Mabilis naman bumulong si Neil tungkol sa kanilang ginagawa sa araw-araw. Nagnanakaw ng pagkain sa kusina na para sa mga madre at mga guru. Pagkatapos ay nagtatago sila sa isang lumang basement sa likod ng eskwelahan. Napaatras ako sa sinabi niyang yun, Sir Lancelot. E eh, ayoko naman madagdagan ng parusa kung sakaling mahuli kami. Pero kinukumbinsi ako ni George na hindi pa sila nauhuli kahit na isang beses. Halos isang taon na araw po nila itong ginagawa. Napaisip ako, Sir Lancelot. Siguro naman ay deserve ko rin na makakain na maayos, lalo pat malayo ako sa kinagis ng buhay. Umayag na lang din ako kahit halos lumuwa na ang puso ko sa dibdib dahil sa sobrang kaba. At yun na nga ang ginawa namin. Palihim kami pumunta sa basement na sinasabi nila. Nagawa naman naming makalusot doon nang hindi nakikita. Pero para bang mas gusto ko nalang manatili sa dorm nang makita ko ang lumang basement na yun. Tanging pinagtagpi makapal na tela lang ang siyang nagsisilbing pinto nito. Pagkapasok naman namin sa loob, napaubo ako sa nakakasulasok na amoy at sa sobrang daming alikabok. Muntikan pa nga akong masuka pero tiniis ko na lang. Hindi kasi ko basta-basta pwedeng lumabas at baka makita pa kami. Napakadilim nga lang din sa loob, kaya hindi ko matukoy kung saan nang gagaling ang nakakasulasok na amoy na yun. Nagpaalam na si George sa amin at sinil naman ay hinawakan ng kamay ko at ginabayan nako papunta sa kung saan. Pakay namin noong makalayo sa napakabahong bahaging yun. Hindi ko alam, pero pakiramdam ko ay parang pumapailalim pa kami. Unti-unti namang nawala ang amoy na yun. Medyo naliliwanagan na rin ng loob kahit papaano at doon ko nakita ang isang nakakakilabot na silid Puno ng bahay ng gagamba ang bawat sulok. May pulang tubig na umaagos mula sa isang bahagi at dumadaloy ito papunta sa kinaruroonan namin. Kung titignan ay para yung dugo kong tutuusin at meron ding mga estatwang nakatakip ng puting tela. Napatanong ako kay Neil tungkol sa nakita ko pero Ania, hindi raw dapat pag-usapan ng tungkol doon dahil delikado. Lumakad pa kami ng ilang hakbang at saka umupo. Ilang saglit kaming natahimik habang nakaupo doon. Marami sana akong gustong itanong sa kanya tungkol sa kanilang nalalaman sa paaralan. Pero para bang nakamasid sa amin ng mga estatwa? Pakiramdam ko ay buhay na buhay sila sa ilalim ng telang nakatakip sa kanila. Maya-maya lang, narinig namin ang mga yabag na papalapit. Si George, pabulong niya kaming tinawag at hinanap. Sinilang sumagot sa kanya. Ilang saglit pa'y lumapit na rin siya at may mga daladalang supot ng pagkain. Kumalamang tiyan ko na makita ang sari-saring pagkain na masasarap. Kaagad namin itong nilantakan. Hindi ka namin tinatakot, Jita. Pero isa ito sa mga dapat mong tandaan hindi ka dapat basta-basta magtiwala sa mga madre dahil baka sila ay kapahamak mo. Hindi mo lang natatanong pero may sampung estudyante lang namatay dito. Wala silang awang pinatay sa likod ng paara lang to. Binitin sila sa may isang pader, hindi kalayuan dito. At kahit anong pagpupumiglas nila para humingi ng tulong, hindi talaga naawa ang mga madre. Nasaksiyan namin ni George sa mga bagay na yon habang kumakain kami rito. Doon namin na hindi pang reliyong katolisismo ang napasukan namin. Ibang klasing reliyon itong napasukan natin. Muling nagsalita si George. Ang mga yun din daw ang mismong mga dahilan kung bakit dapat akong sumama-sama sa kanila. Makakatulong daw yun para hindi ako basta magalaw ng mga madre hindi ko nga naman alam kung ano ang mga naghihintay sa akin doon. Dapat daw ay marunong akong makiramdam sa paligid. Baka hindi ko daw alam ay isa na pala ako sa mga pinagmamasdan na maigi. Tungkol naman po kay Teacher Filos. Ganun daw po talaga siya. Hindi mo siya makukontrol. Ang samaraw talaga ng ugali ng lalaking yun. Parang nawalan ako ng gana sa kanilang mga sinabi Sir Lancelot. Nagtalo ang isip ko sa mga oras na yon dahil pakiramdam ko ay parang may mali. Napakaraming tanong sa loob ng isipan ko na hindi ko magawang maisang bibig. Pagkatapos naming kumain ay minabuti na namin makaalis sa lugar na walang nakatingin at dumiretso kami sa may likuran para makadaan papunta sa mga dormitories namin. Nakakamatay ang kaba na nararamdaman ko Sir Lancelot habang tumatakas kami pabalik sa kanikan niyang mga silid. Pagkarating ko sa may pinto ko, nakarinig ako na parang may tao sa loob. Nagbubulong-bulungan. Nangunot naman ng noo ko. Wala naman dapat makapasok doon dahil invading privacy na yun kung sakali mang merong tao sa loob. Palakas ng palakas sa mga bulungan at nakikinig na lang din ako sa may labas hindi ko naman naiintindihan ng kanilang pinag-uusapan. Dahan-dahan kong binuksan ng pinto at sinilip kung sino man ang nasa loob. Pero nangunutan noo ako na makitang wala namang tao. Hindi ako pwede magkamali. Talagang rinig ko ang pag-uusap ng dalawang babae sa loob. Nakakuha ng atensyon ko ang isang estatwa sa may gilid. Ang buhay na buhay na mga mata nito ay nakatingin sa akin. Nakaramdam ako ng kilabot. Hindi ko alam Sir Lancelot pero pumasok sa isip kong lapitan yun. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa direksyon ng estatwang yun habang nananatili akong nakatitig sa mga mata nito. At habang papalapit, rinig na rinig ko ang pagtunog ng sahig sa bawat pagtapak ng sapatos ko mas lalo ring dumagungdong ang dibdib ko. Ramdam na ramdam ko ang kakaibang presensya, pero pilit ko itong binabalewala. Ngunit bigla na lang akong natauhan na marinig ang malakas na katok sa pinto. Narinig ko ang pagtawag ni Teacher Filos mula sa labas para akong binuhusan na malamig na tubig sa kinatatayuan ko. May nalaman kaya sa tungkol sa akin? Parang hindi ko nagawang maigalaw ang mga paa ko sa kinatatayuan. Naalala ko ang sinabi nila George at Neil kanina. Paano na lang kung isang mabigat na parusa ang kakaharapin ko sa puntong buksan ko ang pintuan? Wag mong hintay na sumabog ang pintuang ito, Miss JT. Lumabas ka dyan. May kailangan akong ipakausap sa iyo. Wag mong antayin maubos ang pasensya ko. Napalunok ako sa kanyang pagbabanta. Pinilit kong igalaw ang sarili at nanginginig na binuksan ng pintuan. Sinalubong ako ng napakalamig na hangin, ngunit wala namang tao sa harapan ng pinto. Nangunutan noo ko. Nagpalingalinga ako sa hallway, pero wala namang kung sinong nasa labas. Puro mga sarado rin ang mga silid. Hindi talaga ako pwede magkamali Sir Lancelot. Narinig ko talaga si Teacher Philos na nagsalita at malakas din ng kanyang pagkatok. Inantay ko pa nga ng ilang saglit bago ko sinarado ulit ang pintuan. Pero laking gulat ko Sir Lancelot. Nang bigla ko nalang makita ang figura ng isang taong nakasuot ng sutana sa may bintana. Sa loob ng kwarto ko at basta na lang itong tumalon palabas. Napasigaw ako sa sobrang takot. Taranta rin akong napapunta sa bintana at sumilip pababa. Napasinghap ako na makita ang isang lalaking mikatandaan na nakabulagta sa lupa. Nakaharap ito sa akin na nakadilat ang mga mata. Napaatras ako at napasigaw ng tulong. Mabilis akong lumabas ng silid ko at nagpatuloy sa pagsigaw sa hallway. Nagsilabasan ng ilang mga estudyante para tignan kung ano ba ang nangyayari. Sabihin mang nababaliw na ako, Sir Lancelot. Pero tulo ang luha ko nang taranta kong isaysahin ang mga estudyante. Ibinalita ko ang tungkol sa kung man ang nakita ko. Lumabas din sina George at Neil. Sila ang nilapitan ko at sinabihan tungkol sa totoong nangyari. Magsasalita na sana si George nang may dumating na madre at pinaharap ako sa kanya. Marami siyang naging katanungan. Pero isa lang ang naging sagot ko. Ang tungkol sa nakita ko. Pumasok kami sa kwarto ko ulit. Nilak niya ang pinto at pinakalma ako. Aniya, kinakailangan kong kalmahan ang sarili ko. Para maeditali ko na maayos kung paano nangyari yun. Pero parabang siramplaka na ang utak ko noon. Pabalik-balik ang memoryang yun na siyang naging dahilan ng pagkataranta ko lalo. Puro na lang ako iyak at hindi makapagsalita na maayos. Napasinghap naman ako na marinig ang sunod-sunod na katok mula sa pinto. Ang madre ang siyang nagbukas noon at sinalubong na naman ako ng galit ni Teacher Filos. Kumunta ka sa detention office ngayon din! Isa kang kriminal! Isa kang kriminal! Gustuin ko man magpaliwanag sa kanya, wala ni isang salita ang lumabas sa bibig ko. Takot ang siyang bumalot sa akin at purong iyak na lang ang naging tugon ko. Dahil sa tinding galit ni Teacher Filos, wala akong nagawa kundi ang sumama sa kanya. Nakatingin lang sa akin si Nanil at George nang samahan ako ng guro palabas. Nakatingin lang din ang mga estudyante. Sinabihan sila ng madre na dapat na silang pumasok at wag na makichismis tungkol sa amin. Hindi naman ako dinala sa kung saang opisina, Sir Lancelot. Pinaharap ako ni Teacher Filos sa bangkay mismo. Halos hindi ako makahinga sa puntong yun. Marami ang siyang nagsidatingan, mga madre at mga pare na siyang nakisuyo sa nangyari. Pilit akong pinagsalita ni Teacher Filos tungkol sa nalalaman ko. Pero puro ako tanggi na may ginawa nga akong masama. Sa halos limang minuto kong pagdepensa sa sarili tungkol sa nangyari, isang matandang madre ang siyang lumapit sa amin Nagulat ako kasi bigla na lang niyang pinagalitan si Teacher Philos sa harap ng karamihan. Tinawag niya siyang isang inutil sa pagpupumilit sa akin gayong wala nga akong masagot tungkol sa kanyang gustong malaman. Hindi ko kilala kung sino ang madring yon Sir Lancelot. Niminsan ay hindi ko rin siya nakita sa mga classroom. Unang pagkakataon ko pa lang yun na nakita ko siya. Kinuha ang bangkay na yon ng dalawang gwardya. Pagkatapos pinabalik ako sa dormitoryo ko. Wala nang nagawa si Teacher Filos doon. Pinagmasdan niya na lang akong lumakad palayo sa kanya. Nang makarating ako sa pintuan ko, mabilis naman akong hinatak nila Neil at George paloob para kausapin ako tungkol sa nangyari. Gusto ko pa sana silang palabasin dahil baka makita kami ng madre pero hindi sila nagpatinag. Gusto nilang malaman na ang buong katotohanan. Ikinuwento ko naman sa kanila kung ano ang nakita ko. Pagkuway nagsalita si George. Anya, retired teacher na raw yung nakausap ko. Nasa bandang 100 plus na ang kanyang edad at kung minsan lang siya magpakita sa publiko. Kinakatakutan daw siya ng karamihan talaga sa paaralan dahil siya ang pinakapinuno. Misteryoso raw ang madreng yun. Para bang marami siyang nalalaman tungkol sa paaralan. Pero pinipili niyang manahimik imbes na magbigay ng klarifikasyon. Dagdag paninil. Mukhang isa raw ako sa pinoprotektahan ng madreng yun. Kung bakit ay hindi raw nila alam. Pagkatapos namin mag-usap-usap, usap usap Palihim na bumalik sila Neil at George sa kanika nilang silid. Ako naman ay niyanda ko na sarili sa pagdadasal dahil nagdidilim na rin ang langit. Sa gabing yon halos hindi ko magawang makapag dahil sa sobrang pagkataranta ko sa nangyari. Idagdag pa ang pilit kong pagintindi sa dasal na yun. Pero nagawa ko rin namang tapusin yon kahit papaano. Ilang araw akong hindi pinatahimik ng mga otoridad sa eskwelahan na yun, Sir Lancelot. Yung tipong sa halos araw-araw kahit may klase ay pinu-pull out ako upang tanungin ng tungkol sa nangyari sa paring yon. Hindi ko rin naman maintindihan sa kung bakit hindi sila gumawa ng investigasyon at tignan talaga sa autopsy ang totoong nangyari sa kanya. Hindi ko naman kasi talaga alam kung paano siya nakapasok sa loob ng kwarto ko. Gayong nakalak naman yun hanggang isang linggo ng umaga, pinapunta kami sa loob na malaking chapel kuno. Kakaiba ang loob noon Sir Lancelot. Umaalingaw-ngaw ang boses ng mga uwak sa loob. May mga kakaibang hugis na nakaguhit sa sahig at mainit na hindi maintindihan. Merong mga mahahabang upuan at ang bawat dulo nito ay nakahulma ng kakaibang imahe. Parang leon ng itsura pero may mga mukha ng tao Meron ding tatlong sungay ang sanoo. Sa bandang harap ng lugar ay may napakahabang mesa na natatakpan ng isang itim at makintab na tela. May nakalagay sa ibabaw noon na parang mga palamuting may iba't ibang hugis. Ang mga figura sa bawat bahagi ay parabang mga buhay na gwardya na nakatingin sa bawat galaw ng mga pumapasok. Ibinilin sa akin ni George na-wag daw akong maingay tungkol sa kung anuman ang napansin ko o anuman ang negatibong pumasok sa utak ko. Hindi daw kasi yun magugustuhan ng mga madre at kung sino man sa loob ng chapel. Nagtatakaman pero parabang nasanay na lang din ako sa kung anong nangyayari sa loob ng lugar na yun. Napahinga na lang ako ng malalim at napatango. Nagsimula ang misa pero wala namang kung anong kakaibang nangyari. Puro lang mga kwento ng bawat madre ang ginawa at nagdasal na lang din ng halos ilang oras. Natapos kami mga bandang alas 7 na ng gabi. Dahil sa sobrang pagod, nakatulog ako agad na makarating ako sa kwarto ko. May kung ano akong napaginipan noon. Para itong klase ng lugar kung saan puno ng mga taong hindi maintindihan ng itsura. Katulad ng sahayop pang taas ng kanilang mga katawan at tao naman ang pababa. Sumasayaw-sayaw sila ng pabilog habang nakatutok ang maliwanag na buwan sa gitna ng lugar. Umuusal din sila ng kung anong wika na hindi ko maintindihan. May ilang mga madre rin doon sa may kalagitnaan nila pero hindi naman sila gumagalaw kung titignan nga ay para mga estatwa lang silang nananatiling nakatayo habang nagsasaya ang mga nilalang. Pagkuhay naggulat na lang ako nang biglang may apoy na sumiklab sa may bandang gitna. Mas lalo namang nagdiwang ang mga ito. Kakaiba ang kulay ng apoy na yun at para rin itong may buhay. Maya-maya lang, pakiramdam ko ay hinugot ang paghinga ko nang makita sa apoy na yun ang muka ng paring namatay. Matapos tumalun mula sa bintana ng kwarto ko. Napabalikwas ako ng bangon dahil sa kaba. Mabuti na lang talaga at nagawa kong magising. Napakadilim ng paligid at ang tanging liwanag lang ng buwan ang siyang nagsilbing ilaw sa loob ng kwarto ko. Nanginginig ang kamay kong sinindihan ng kandila sa may tabi ng higaan. Napaiyak na naman ako ulit. Hindi ko na talaga alam sa puntong yon kung ano ang gagawin ko. Gustong gusto ko nang umuwi. Pero papaano ba? Pati nga sila George at Neil ay hindi alam kung paano makakalabas doon. Ako pa kaya? Tsaka may pag-asa pa kaya makalabas ako ng buhay sa para lang yun? Makikita ko pa kaya sina nanay at tatay? Huminga na lang ako ng malalim at sinubukan pakalmahin ang sarili ilang saglit lang ay nakatulog ako ulit. Kinabukasan pagkapasok ko sa klase, kinausap na naman ako ng isang madre tungkol sa insidente. Pero wala talaga akong masabi tungkol doon. Kahit si Teacher Filos ay naging topic niya na rin ako sa bawat subject niya at halos pahiyain niya na rin. Hindi ko na lang siya pinansin pa masyado Bahala na lang kung ano man ang isipin niya tungkol sa akin. Halos layuan na ako ng mga estudyante dahil sa kanya. Pero kahit na ganoon, hindi ko naman naisip na tumigil dahil lang sa pagpapakalat niya ng maling impormasyon. Sinusubukan pa rin naman akong protektahan ng ilang mga madre sa tuwing may sumusubok na mambuli sa akin. Nandoon din naman ang dalawa kong kaibigan na siyang sumasagot sa iilang nagtatanong sa akin tungkol sa nangyari. Subalit isang araw, nagising na lang ako sa hindi magandang kaganapan Sir Lancelot. Nang pumasok ako sa klase, nagtaka ako dahil hindi pumasok si Nanil at George. Tinanong pa sa akin ni Teacher Filos kung nasaan nga ba sila pero hindi ko naman siya masagot dahil wala rin naman akong alam Pagkatapos ng klase ay dumiretso rin ako sa lungga namin pero wala rin sila doon. Kinabahan na ako Sir Lancelot. Pakiramdam ko ay may nangyaring hindi maganda sa kanila. Pumunta ako sa dormitoryo at napatanong na lang din sa madreng nag-aasikaso sa amin kung nakita niya ba ang dalawa. Pero aniya, kahit noong isang gabi ay wala raw sila. Hindi kaya nakatakas na sila palabas ng campus? Bakit naman hindi nila ako isinama kung ganoon? Nalungkot ako Sir Lancelot Pero may bumabagabag din sa isip ko Na baka may kung anong nangyari sa kanilang dalawa Tapos baka walang nakakaalam Lumipas ang ilang araw pero wala talaga sila Sir Lancelot Ngunit isang nakagigimbal na balita ang narinig ko sa nagkukumpulang mga estudyante mga isang linggo ang lumipas. Minatagpuan daw na dalawang bangkay sa may talahiban, nakasabit sa mga kahoy na hulmang nakakrus. Nasa likod na raw ito na bahagi ng eskwelahan. Mahirap ang pagpunta doon dahil matataas ang talahib. Pero makikita naman ang mga bangkay kung titignan sa may bintana ng mga dormitoryo. Wala sa sariling napatakbo ako pabalik ng silid at tinignan nga sa may bintana. Pero bigo ako. Ang kumbento mismo kasi ang nakatapat sa akin. Bahala na, Sir Lancelot. Tumakbo ako papunta sa ibang mga silid at kumatok. Mabuti na lang at may mga tao pa ang ilang silid doon. Nakiusap akong pumasok para tignan ang dapat kong tignan. Medyo alanganin man pero binigyan pa rin naman nila ako ng pagkakataon. At sinilip ko na nga ang bintana. Napasingap ako na makita nga ang dalawang hulmang krus sa may bandang talahiban. Nakatalikod ang mga ito sa gawin ng mga dormitoryo. Pero kitang kita ang dalawang lalaking nakatali ang mga kamay at paa doon. Pinagpipestahan din ang mga uwak ang kanilang mga ulo na puno na ng dugo. Ayokong isipin Sir Lancelot na ang dalawang yon ay ang mga matalik kong kaibigan. Tumutulo ang luhang na patakbo ako palabas at naghanap ng kung sino madreng pwede kong masabihan tungkol sa nasaksiyan ko. Hindi ko alam kung sino ang posible kong kausapin, pero bahala na. Takbo dito, hanap doon. Pilit kong tinatago ang hikbi para lang makahingi ng tulong na maayos. Pero walang nakinig sa akin. Ayaw na ayaw magpadistorbo ng kahit sinong madre at pare sa bawat classroom. Kaya wala akong naging ibang choice kundi ang tumakbo papunta sa loob ng kumbento. Sakto naman ang pagkasalubong ko kay Teacher Filos. Nagiba kaagad ang aura nito na makita ako. Pero nilunok ko ang takot ko at sinabi ko sa kanya ang tungkol sa dalawang lalaki na nakatali sa may dalawang hulmang krus sa may talahiban. Subalit laking gulat ko sa kanyang tinuran. Wala kang karapatan sa kung ano man na nakikita mo. Isa ka lang estudyante. Ang isa sa mga kailangan mong gawin ay matuto at huwag pakialaman ng mga bagay-bagay dito. Anong pakialam mo tungkol sa dalawang lalaking yon? Pinarusahan sila ng Diyos. Pinarusahan sila ng Diyos. Narilinig mo ba ako? Pinarusahan sila ng Diyos. <laughs> Pinarusahan sila ng Diyos. Mahigpit niyang hinawakan na magkabilang balikat ko at nanlilisik ang mga matang pilit akong tinulak papunta sa pader. Nagmakaawa ako sa kanyang bitiwan niya ako dahil sa sobrang sakit ng ginagawa niya. Pero mas lalo pa niyang nilapit ng kanyang mukha sa akin at parang konti na lang ay gusto niya na akong sakmalin. Inipon ko ang buo kong lakas at itinulak siya palayo. Nagawa kong makatakas mula sa kanya at nagtatakbo ako para humingi ng tulong. Ramdam ko ang kanyang pagsunod. Rinig ko ang nakakakilabot ng tawag sa akin. Pero hindi ko sa nagawang lingunin. Hindi ko alam kung saan na ako papunta. Basta papasok ako ng kumbento at wala na rin akong pakialam kung naging bastos man ako sa parting yun. Ang importante sa akin ay makalayo ako sa kanya. May nakasalubong akong isang pare nagtataka siyang pinahinto ako. Sa kanya naman ako humingi ng tulong dahil kay Teacher Filos. Hindi naman na sana niya ako papansinin. Pero dumating ang isang madreng minsan sumagip sa akin tungkol sa investigasyon ng paring tumalon mula sa bintana ko. Pagkuway dumating si Teacher Filos, para siyang lasing na naglalakad. Nanlilisik ang kanyang mga mata habang nakatingin sa akin. Binibigkas niya ang pangalan ko na may halo ng kababalaghan para siyang sinasapian, Sir Lancelot. JT! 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 Tatakasan mo pa talaga ako, ha? Hindi! Hinding hindi ka makakalayo! Nang makita niya ang madre, napahinto siya at tinignan ako ng masama. Ang madre naman ay huminga siya ng malalim at pinaupo ako sa pinakamalapit na mesa. Kailangan niya raw kausapin si Teacher Filos ng masinsinan. Dahan-dahan naman akong naglakad papunta doon. Pero hindi pa nga ako nakakahakbang ng malayo. Pigla na lang akong sinugod ni Teacher Filos at sinakal Mabilis namang rumesponde ang paring nakasalubong ko at sinubukan niya akong hiwalay sa gurong yun. Mahigpit ang pagkahawak niya sa akin pero nagawa naman akong iligtas ng pare. Halos lamunin na talaga ako ng takot sa mga oras na yun at pakiramdam ko ay katapusan ko na talaga. Puro na lang ako iyak dahil hindi ko rin naman alam ang nangyayari. Wala akong malapitan. Wala ang mga kaibigan ko wala rin ang pamilya ko. Para akong tutang walang nagmamayari sa mga oras na yun. Tinanong sa akin ng madre kung anong araw ba ang sadya ko at napatakbo ako sa kumbento. Nagpaliwanag naman ako sa kanya. Sinabi kong natatakot ako na baka ang mga kaibigan ko ang mga nasa krus. Halos isang linggo na rin ang nakalipas simula nung huli ko silang nakita. Huminga ng malalim ang madre at napatingin kay Teacher Filos na sa mga oras na yun ay nakatingin sa akin na masama. Humahangos siya. Kinawakan ng madre ang ulo ko at sabay bumulong. Aniya, pagpasensyaan ko na lang daw si Teacher Filos. Lihim na nagtiim ang mga bagang ko. Hindi ko pwedeng palagpasin ang bagay na yon Sir Lancelot. Alam kong may kakaiba sa striktong guro at sisiguraduhin kong may malalaman ako sa kanya. Lalo na kung may kinalaman siya tungkol sa pagkamatay ng mga kaibigan ko. Pinabalik ako sa dormitoryo. Habang ongoing ang investigasyon tungkol sa nakita mga lalaki doon sa may krus. Hindi ako mapakali pero kinakailangan kong mag-antay. Makalipas ang ilang oras, sa wakas ay nakarinig ako ng katok mula sa pinto. Pagkabukas ko ay bumungad ng madreng nakausap ko sa kumbento at narinig ko na nga ang kinakatakot ko. Kinumpirma niyang si Nanil at George nga ang naroon. Gumu ang mundo ko na marinig yun. Hindi ako pumayag na hindi ko malaman ang kung sino mang may gawa noon. Kaya nagpumalit akong makisama sa investigasyon Ngunit bigo kaming lahat malaman kung sino nga ba ang salarin. Walang may kung sinong umamin. Hindi rin nila magawang magkontak ng mga pulis sa kung anumang kadahilanan. Tatlong araw ang nakalipas. Wala pa rin balita tungkol doon. Naging tahimik ang buong paaralan dahil dito. Halos na walan din ng klase dahil sa pagiging abala nila sa pag-iimbestiga. bandang alas 6 sa parehong araw, maingay na maingay ang kampana. Nakabibingi talaga kung tutuusin ang tawag nito. Para bang pinipilit na dapat lahat ay lumuhod at umarap sa kanika nilang bintana. Ako naman na kahit halos wala ng lakas, pinilit ko pa rin lumuhod sa harap ng bintana. Ngunit nalaki ang mga mata ko. Nang masaksiyan si Teacher Filos sa may ibabaw ng kampanaryo, may daladala siyang kutsilyo. Napatayo ako nang wala sa oras at napasigaw mula sa bintana. Tinawag ko siya. Sinabi kong huwag niyang ituloy kung anuman ang kanyang binabalak. Napatingin siya sa akin. Walang emosyon. Sumigaw ako ng sumigaw. Napansin ko rin ng ilang mga nakatingin sa may bintana. Nakikiusyoso sa kung ano ang nangyayari. May ilang mga tumulong sa akin sa pagsaway sa kanya. Duda nga lang akong narinig niya kami dahil sa lakas ng tunog ng kampana. Paunti-unting gumalaw ang paa niya. Kumabog lalo ang dibdib ko. Takot na takot ako kung anong posibleng mangyari at ako na naman ang madiin dahil ako ang siyang nakasaksi. Halos mapaos na ako sa kakasigaw at konti na lang din ay aakyat na talaga ako sa may bintana ako mismo. Ngunit sa huling pagkalimbang ng kampana, ay siya ring pagbagsak ni Teacher Filos pababa. Sumigaw ako ng malakas. Tawag ang kanyang pangalan. Lahat ay nakasaksi sa kanyang pagbulagtas sa lupa. Kitang kita rin namin kung paano tumagos ang kutsilyong hawak niya sa kanyang dibdib. Unti-unti namang nagdilim ang paningin ko at basta ko nalang naramdaman ang pagbagsak ng katawan ko sa sahig. Nang magising ako ay nasa loob na ako ng isang ospital. Kasama ko ang mga magulang ko na sobrang alalang-alala. Napatanong ako sa kanila kung ano ang nangyari. Pinagbawalan muna ako ni nanay na magtanong ng kung ano-ano pero nang makalabas kami ng hospital, pagkatapos ng dalawang araw, doon sila nagpaliwanag. Sinadya akong ipasok nila nanay at tatay sa isang paaralang kuno ay Catholic School. Pero yun pala ay paaralang puro mga angkan ni Satanas ang siyang nagmamay-ari. Malaking grupo ng mga kultong nakatakas sa mga otoridad. Ang paaralang yun ay hindi rin reistrado at marami na raw talagang nag-report tungkol sa kanilang pamamatay tao, pamumolestya at paggawa ng mga labag sa karapatang pantao. Ngunit hindi kaagad sila natuntun. Kung paano nila nalaman ang tungkol doon at paano nga ba nagtagumpay ang mga pulis sa paghahanap sa kanila ay dahil kila George at Neil. Sa araw pa lang yun, nang sila ay ibinitay sa mga hulmang krus, may taong nakasaksi daw sa kanila, isang magsasaka. Nagawa niya pa raw kausapin ang isa sa kanila kahit hinang -hina na ito. Kahit papaano ay nakapagbigi ito ng impormasyon sa kanya na siyang naging malaking tulong para maimbestigahan ang isang gusaling lumang-lumana kung titignan mula sa labas. Hindi rin naman naging madali para sa mga otoridad ang pag-iimbestigah lalo pat na sa malayo na itong lugar. Kinakailangan din na matinding pag-iingat para sa kanilang pagsisigurong mauhuli na ang mga salarin. Sa puntong yon kung saan nagpakamatay si Teacher Filos, siya ang unang nakausap ng isang pulis na bumisita sa paaralang yun. Nagpanggap ang pulis na isa siyang mag-e-enroll ng kanyang anak sa paaralan para makapasok. Nang magawa ito ay nakiusap siyang kausapin siya sa kunoy opisina nito. Ayaw na ayaw sana ni Teacher Filos pero magaling ang pulis na yun kung kaya't nagawa niyang kuhanin ang loob ng striktong guro. Nang makapasok sa loob ng opisina, doon niya pinusasan si Teacher Filos at pilit na pinaamin tungkol sa kanilang ginagawa. Nagmatigas noong una ang guro pero hindi nagtagal ay naglabas din ito ng saloobin tungkol sa totoo nilang pakay, pagsasakripisyo ng mga tao sa kanilang Diyos. Ilang taon na raw nila itong ginagawa at sa taong yun, sila George at Neil ang nakita kuno ng kanilang Panginoon. May pinagawa raw ito sa kanila sa kung paano nga ba ang gagawin nilang pag-aalay. Kung ano man daw ang nasaksihan ng mga tao yun ay utos daw ng kanilang Panginoon. Napag-alaman din sa investigasyon na sila ang mga sospek sa ilang mga napabalitang nawawalang mga bata, dalaga at binata sa iba't ibang lugar. Subalit sabi ni Teacher Filos, kusa raw sumasama ang mga yun dahil alam na nila kung saan ang tamang daan. Parang wala sa sarili raw si Teacher Filos ng kausapin ng pulis na yun Pagkaalis niya, doon nagplano itong magpakamatay sa kadahilan ng ayaw sigurong makulong. Marami pang klase ng revelasyon ang ibinahagi nila nanay at tatay Sir Lancelot. Pero hindi ko na nakayanan pampakinggan. Pasalamat na lang talaga ako na nagawa kong makatakas sa eskwelahang yun. At hindi ako naging isa sa mga naging sakripisyo sa kanilang kalokohan hindi naging madali ang paghilom ng mga sugat ko sa loob Sir Lancelot. Marami akong naging katanungan na siyang hindi naman nasagot ng mga kapulisan na humawak sa kaso na yun. Hindi na rin ako pinayagan nila mama na makisama sa investigasyon dahil bata pa ako sa mga panahong yun. 15 anyos pa lang ako noon. Kaya kahit naman lang pagpunta sa korte, hindi rin nila ako pinayagan. Pinili nila akong ikulong na muna sa bahay Natatakot silang baka mapahamak rin ako kung ako lang ang kakausap sa kung sino. Nagawa ko naman makapag-aral na maayos sa isang normal na paaralan. Doon na ako natuto sa ginawa kong mali noong una bago pa man ako mapunta sa kusumpasong lugar na yun. Pinilit kong magmaging sakit sa ulo ng kung sino sa paaralan pati na rin sa mga magulang ko. Siguro ay parang lesson learned na rin para sa akin ng mga bagay na yun. Nakapagtapos ako ng kolehiyo, nakahanap ng magandang trabaho at ngayon ito ako. Ibinabahagi ang kwento tungkol sa karanasan ko sa ilang mga batang naging pasaway din sa pinagtatrabahuan kong paaralan. Hindi naman kasi yung klase ng pananakot sa kanila Sir Lancelot kundi nagsisilbi lang sanang aral sa kanila kung paano ko nga nalagpasan ang lahat ng yun. Siguro ay dahil na rin sa tiwala ko sa Diyos. Hindi niya ako pinabayaan kahit papaano. Wala na akong naging balita tungkol sa ibang mga nadakip at kung ano ang nangyari sa para lang yun. Isa pa ay pinili ko na lang ding hindi makibalita para hindi na magungkat sa alaala ko ang pangit na nakaraan. Kaya Sir Lancelot at sa mga tagapakinig ng channel na ito, Huwag na huwag kayong magtitiwala agad sa kung anumang klase na magandang offer sa inyo dahil hindi niyo alam kung ano ang naghihintay sa kabilang dako. Mas mabuti pa rin yung natututo tayong magkaroon ng mahabang pasensya at pagtugis ng mga bagay na alam naman nating makakaya namang sulbahan. At turuan din po natin ang mga bata sa kabutihan. Huwag hayaan na makampante sa buhay na meron sila. Hanggang dito na lang ang liham na ito, Sir Lancelot. Maraming salamat po sa inyong pagbabasa. Mabuhay po kayong lahat.